Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nakapagluto na naman ako. Unang-una, mayroon akong niluto na ribs, nilaga, tsaka crispy pata. Ayan po. Wow. Crispy pa. Yan mga ka-studio. Ito po pala isang collaboration, online collaboration with Rotot Vlogs. Sila din po nag-sponsor ng pagkain namin. Tapos ako lang po ang nagluto. Ayan. So, para makita nyo po sila at para ma-meet nyo po sila, check out this short clip. What? Daming sauce, oh. Sarap. Hello mga ka-studio! Kami po si Rotot Vlog. Maraming salamat po sa pagsuporta sa mga Filipino mukbanger. Naway suportahan nyo rin po ang aming channel. Ingat po tayong lahat mga ka-studio. God bless! At yun na po mga studio, sila po ay mag-partner na nagmumukbang. Bago po silang mukbanger, tsaka ang sasarap palagi ng mga pagkain nila. Tsaka na-amaze ako sa mangga ng Taiwan. Dahil naka-base sila sa Taiwan, nag-work sila. Mag-partner, sobrang laki ng mangga ng Taiwan. No? Opo. Grabe talaga, na-amaze kami doon. Please, like, subscribe, at paki-on na din notification bell para po sa kanila. Yes po. Maraming salamat po, Rotot Vlogs. Yan. Hindi natin patanggalin itong mga studio habang mainit pa po. Mayroon din kami ditong sabaw. Yes po. Tsaka mangga at pipino. Yan, pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Rotot Vlogs. Kain po tayo. Kain po tayo mga karutot. Kain tayo na Tabi ko muna to. Ito sabaw lang. ng nilaga. Sabaw ng laga. Ang sarap po nito. Wow. Init-init pa. Ang sarap mang. Yan, bigyan kita ha. Naghugas na po kami ng kamay mga ka-studio. Thank you pa. Kain po tayo. Tara po. Let's eat. Ang lambot pa. Sobrang lambot. Gustong gusto ni Mrs. na pag nagluto ako ng nilaga mga ka-studio. Nalo, ang sarap mo. Kuha ko sa kaha. Hindi. Ito. Hingi tayo ng kuhan dyan, no? Shaving spoon, saka yung kutsilyo daw. Lihog. Lihog ko naman. Okay. Thank you, da. Yan po. Bigyan ko si Mrs. mag-studio. Yan. Ano pa?
Ako tayo isa, oh. Hmm. Ang sarap talaga ng ribs gawing nilaga pa mo. Hmm. Saka walang halos taba ba? Puro unod, hindi tawag na sa Tagalog mo? Purong laman. Hmm. Magkasunod pala video namin mga kastudyo. After ng premiere namin sa kanila naman po. 7 PM sa amin, 7:30 naman sa kanila. Mm. Ikaw, add pa ka? Meron pa ko pa. Si Sash po pala tapos na kumain. Paborito din niya itong ribs na nilaga. Yan, proceed tayo, Mang. Napata? Crispy ba kaya to? Kunin mo yan, oh. Please, oh. Yan, oh. Thank you pa. Yan, mga ka-studio. Sabay tayo? Mm. Sasang ko naman. Ang sarap po. Hindi ko na pistiil, oh. Sobrang lambot po nito. Yan, oh, grabe ang lambot nito. Sa'yo ito, mga. Thank you pa. Wow. Wow. Mainit pa po. Mainit pa siya. Sarap po ng pata. Please, huwag po natin kalimutang bisitahin si Rotot Vlog. Opo. Maraming salamat po. Sino pa mo? Oh! Lami itiin.
Sa lahat po ng sumabay sa amin sa kainan po, maraming salamat po. Rice pala? Ikaw, hindi na ako. Hmm. Mm. Mm. Hmm. Tatlo lang daw. Yeah, one pa. Mm. Inula ko sa rice mga studio. Ang sarap. Yan, okay na yan. Ito mo. Grabe, ang lambot to. Crispy pata talaga, mabilis mawala yung crispy, no? Hmm. Anjo ba? Pino. Ito pa. Hmm. Panalo, ang sarap, no? Ito pa. Hmm. Grabe yung lambot to. Wala yun siya pa. Uy! Ouch. Hmm? Ito, gusto mo? Sa'yo naman pa. Ang laking boto nito pa. Hmm. Ilan pa to?
Busin mo na ito, Mang. Sa akin din po, last na po ito. Lambot. Kung hindi na kaya ubusin yung crispy pata, nag-add kasi ako ng rice. Masarap ng sasawan. Grabe, dami na, no? Yeah, inom tayo ng Coke, mga ka-studio. Ang lamig nito. Mangga po muna sa akin. Excuse me po. Nagustog na po ako, grabe. Ang dami ng kinain mo pa. Dami. Ang sarap kasi. Tsaka init pa po. Bagong luto talaga. Pagkatapos maluto, mukbang agad ba? Para hindi mawala yung init. Kami sa mangga ba, no? Yung pata, mga ka-studio, almost 2 kilos yan, kaya malaki ma. Cheers. Cheers. Maraming salamat, Rutot Vlog. Maraming salamat po. Puntahan po natin, mga ka-studio, after ng video na ito. Pero bago ang lahat, shoutout muna kami. Advance happy birthday, Dave Patrick Orjalesa sa September 5. Advance happy birthday, Advance happy birthday po. At hello, Orjalesa family ng Taguluan, Misamis Oriental. Hello. Ruina Sato from Fukushima, Japan. Shoutout po. Wala po si Sas ngayon. 3D Magat, Lumibaw family, Borbos family, Inocencio family, at Kasipit family. Patikim naman is MR. Hello po. Ara Grace from Butuan City. Ruel Aliling from Dumaguete City. Hello, sir. YUI. Aljon Ignacio from Masbate City. Hello. Labong at Orkesta family from Tacloban. Hello po sa inyo. DJ Ripalda, The Journey of Ate Timbi. Ito po, Hello, mayroong channel Ate. sa Ate Timbi. Maraming salamat sa suporta. Thank you, te. Mikey Anakan from Dasma, Cavite. Juby Humawan. Shi Amoy from Japan. Hello, Jenny Rose Asi from Rodriguez, Rizal.
Belated happy birthday, Jimalin Postales. Jimalin Postanes. Sorry po. Miloria Unlaid family from Bohol. James Gaming Whitey from Cebu. Hello po. Ay po. Kenneth Ron Beltran from Dubai. Marilyn Nafura from Karuhatan, Valenzuela. Hello po. Diyan pagbasa mo. Zaimis. Saimis Araji. Nicanora Mumbai from Cebu. Ay po. Hi, ma'am. Sa Tisa Cebu ni siya, no? Mm-mm. Francisco from Barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Ay, silingan na ni. Piangkis Mukbangers from Dumaguete City. Maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa channel namin at maraming salamat sa kakulab natin today, Rutot Vlog. After this video po, puntahan po natin. Yes. Mababait po yan sila. Maraming salamat sa lahat. Maraming salamat po. At magpapaalam na po kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!